sir. Allah. Batang-bata, oh. Sige na. Pag sa'yo po ng pang-aliw lang. Pang-aliw? Opo. Anong aliw? Sige na, sir. Anong pang-aliw? Babae po. Ay, patay tayo dyan. Nay, Sir. hindi po, hindi po. Sige na, sir. Ah. Sige na, sir. Ay, hindi. May ano kami. Hindi po, sir. Para lang po kami makakain. Ay, hindi kami naghahanap ng ganun, Nay. Galing kami ng Sige probinsya. na, sir. Maawa na kayo sa amin. Sige na po. Ano, may asawa ko, Nay. May asawa ko. Opo, sir. Maganda Sige, po Min, to, sir. patabi mo Maganda po. Masagasaan ka namin. Hindi po, sir. Sige po. Sige na, sir. Batang-bata po to, sir. Sariwang-sariwa pa, sir. Parang awan Hindi, din na, sir. hindi namin kailangan ng ano, babae kasi may asawa Sige na, kami. sir. Maawa na kayo para lang po kami makakain, sir. Bakit? Ate, alas 2 na madaling araw, oh. Opo, sir. Wala pa po kami customer. Ay, naku. Alam mo bang galing pa kami ng biyahe, pagod din kami, gusto na naming umuwi. Sige na, sir. Maawa naman po kayo sa amin. Tabi-tabi, bigyan na lang kita ng Ay, pangkain hindi, mo. sir. Kayo naman. Pakipat pa kayo eh. May babae ako rito, sir. Maganda. Patay Sariwang tayo. sariwa. Sige na, sir. Kung naman. Hindi naman kayo dadaan dito, sir, kung hindi nyo hanap ganun eh. Ay, hindi, napadaan lang Sige na, talaga sir. kami kasi baha, kaya nag-anap-anap kami ng Baka dadaanan. naghanap kayo. Batang-bata to. Sariwang Ay, naku, sariwa, naku. sir. Oh, sige na, atras ka konti, atras ka, baka Hindi na, masakit. sir. Baka mamaya eh. Alitan nyo ako eh. Hindi. Tignan nyo muna yung babae ko. Halika. Sir, tignan nyo muna. Batang-bata to, sir. Sige Ay, na. nako. Sige, sige. Ito po, sir. Oh. Allah. Batang-bata, oh. Sige na. Ano? Sir, batang-bata naman to, sir. 1.5 na lang. Sige na, sir. Patay tayo nito. Sir, Ba't dito ka naman. kasi dumaan, pare? Sir, alam ko naman po talagang dito kayo dadaan. Sir, kahit hindi mo na to dalhin sa hotel. Diyan sa sasakyan mo, malaki naman eh. Tinuruan ko talaga tayo ni nanay ang bad ka na eh. Hindi. Matanong ko lang kasi, Nay. Napakarami kasing trabaho. Lalong-lalo na ikaw. Bakit ganitong trabaho napili nyo? Ano, sir? Ito po yung madaling pagkakitaan. Patay tayo dyan. Opo, sir, totoo. Madali talaga pera rito. Ganun. Oo. Pero syempre, madali nga. Pero hindi naman marangal. Hanap nga kami ng trabahong marangal, kung di naman kami magkakapera. Kulang pa sa pangsarili namin. Di ganito na lang gawin namin. Taga saan ka ba, Nay? Samar, Ba't ka nakarating dito sa Maynila? naghanap ako ng trabaho Hmm. dito sa Maynila. Ito yung napasukan ko, sumama-sama ko sa mga kaibigan ko. Ito yung madaling trabaho, madaling pagkakitaan. Wala ka bang pamilya? Wala ho akong pamilya. Dito lang talaga ako nagsimula hanggang sa tumanda. Dito na ako talaga. Ganyan ka ba talaga? Parang maraming pwedeng pagtrabahoan. Pwede kang mag-apply sa restaurant, mag-dishwasher. Huwag mong mamasamahin ha. Kasi naging curious lang ako kasi dito sa Maynila, oo, mahirap. Pero pag nakapag-apply ka rin, Matagal tiyaga ang lang. sawaran dun, sir. Matagal ang sawaran dun. Kinsenas katapusan, ito, 1 click lang, pera na. Patay tayo dyan. Oo, totoo yun, sir. 1 click lang, pera na talaga. ate, ikaw naman, may tsura ka naman. Tinan mo, ang ganda mo kaya. Tsaka bata ka pa, pwede ka pang magbagong buhay. Bakit ito ang pinasok mong trabaho? Kasi po, sir, galing po akong probinsya. Saan probinsya mo? Taga Tugigaraw po ako eh. Syempre po, sa probinsya, mahirap po ang buhay po dun. Tapos po, nagkaanak po ako, iniwan po ako nung kinakasama ko. Maliit pa po yung anak ko, kailangan pa ng panggatas. Ayun po. Pero pwede kang mag-apply sa ano kasi may tsura ka naman, oh. Sir, mahirap po. Pag sa probinsya, hindi rin po kasi nakatapos eh. Wala po akong pinag-aralan, sir. Tsaka dito, sir, madali ang pera. Nanay talaga. Oo, sir, madali talaga ang pera. Oo, totoo yun. Madali ang pera. Oh, pero Yun nga lang. siyempre, di ba, madala pera. Paano pagka, wala namang kasiguraduhan? Paano pag matanda ka na? Nag-iipon ako paunti-unti, pero talagang dito, wala kang amo. Wala kang maghihintay ng kinsenas tapusan ng sahod. Pagkatapos ninyo, may pera ka na agad. Pwede ka na umuwi, umigahe ka. May pera ka na. Pera lang talaga pagka ganitong gabi. Pera lang talaga ang labanan.
Marami ba kayo na customer? Marami po akong hawak, sir. Ah, marami kang hawak na babae. Opo, kumikita rin ako. Hindi ka ba natatakot yan? Baka, syempre, di ba illegal yan? Hindi kayo nuhuli ng mga, hindi ba kayo nuhuli ng mga, pulis, gano'n? Natatakot din minsan. Siyempre bawal. Pero sa kahirap ng buhay, kailangan namin lumaban para sa mga sarili namin at Sapalaran mga na lang anak. po, Sapalaran talaga. Saka sir, dito, hindi kami pagagalitan ng amo namin kasi wala kaming amo eh. Ang magiging amo namin dito, yung customer. Bibigyan talaga kami. Magandang araw mga kagapay, muli na naman tayo nagbabalik. Ayan, so napanood po natin yung video na yun nga, hinarangan ng dalawang babae si Daddy Frankie and inofferan po nila ng alyo. Ayan, di ba? So, yan yung tinatawag natin na mga babaeng bugaw. Yung mga nag-offer ng alyo. Tsaka yung isa, sila yung may mga hawak sila na babae na sila din yung naghahanap ng customer. Ayan. So, sa di inasahang pagkakataon na dumaan nga sila Daddy Frankie dyan, and yan nga, naharangan po sila. And talagang makulit pa si nanay, grabe. Parang kinikilabutan ako na sa pala nga, marami naman akong nadadaanan dyan sa Maynila, kahit dito sa meron. Meron talagang mga ganyan. Pag nadadaanan ko yan, talagang dire-diretso ako, hindi ko na yung pinapansin yung mga ganyan. And yun nga, talagang ako kasi sabi ni nanay, matagal na daw niya ginagawa. Diba? I-evaluate natin kasi magbibigay din ako ng kumbaga komento ko tsaka parang kasagutan doon sa mga ni nanay, mga reason niya. Kasi nga sabi ni Daddy Frankie, ba't daw nila ginagawa yun? At saka parang inaano sila ni Daddy Frankie na ba't daw hindi sila magtrabaho ng marangal. Sabi nga ni nanay na mas mabilis yung pera sa ginagawa nila. So, sabi nga rin ni Daddy Frankie na hindi daw sila masisisi kasi nga dahil nga sa hirap ng buhay, di ba? Sa bagay, may din naman yun, may punto din naman. Pero, ang ko lang dyan ay kung matagal lang, kung gusto talaga ni nanay na magtrabaho ng marangal, di ba, sa tagal niya dyan sa trabaho na sinasabi niya na malaki yung kitahan dyan, dapat noon pa lang na medyo nakaipon-ipon na siya kasi wala namang kapital yan wala siyang kapital katawan lang yung puhunan dyan. Pero kung sinasabi nila na marami silang kinikita o madali yung kitaan dyan, pwede naman sila, hindi nila may rason na hindi sila makapagtrabaho o sa mapaghanap ng ibang pagkakakitaan kasi nga dahil sa hirap ng buhay. Kung baga para sa akin, bakit yung kinikita nila dyan ay hindi nila iniipon saka magkaroon sila ng ng pagkakakitaan na yung marangal ba, di ba? Yun lang yun. May kasense lang naman talaga na kung malaki yung kinikita nila dyan, parang lang din yan yung mga nagbebenta ng, alam nila, bawal na gamot. Yung iba talagang dyan nagsisimula, karamihan ng mga nagninegosyo na walang puhunan or maliit yung puhunan, gustong yung maman agad, dyan nagsisimula. Pero ang dyan, hindi naman sinasuggest natin pero once na may kinikita ka na dyan, pwede ka na mag-switch sa magandang trabaho, magandang pagkakakitaan, di ba? Agree po ba kayo sa akin? Kasi, kung sa akin na sitwasyon na yan, hindi ko naman yan ginawa or napagdaanan. Pero kung sa akin mangyayari yan, kapag may nakita na ako na, may kinita na ako na ipon na ako dyan na pangkapital,
lilipat na ako kung hindi ko naman talaga gusto yan, di ba? Kasi sa totoo lang, napaka-delikado niyan, napaka-delikado kasi pwedeng may customer sila na mga may masasamang ugali, di ba? Pagtripan sila. Marami na yung nabalita na nag-check-in tapos masyado ng pinatay yung tao, di ba? Delikado po yan. Tsaka po yan sa yun nga, maaari silang magkasakit. Alam niyo yung mga sakit na pwedeng makuha sa mga ginagawa nila. Kung gusto talaga nilang, kung noon pa gusto nilang mag-set ng ibang pagkakakitaan, madali lang naman kasi kung mabilisan yung kitaan dyan, pwede naman na itigil nila yan, tapos yun, maghanap sila ng maganda. Para sa akin, hindi valid yung reason nila So, sadyang may mga tao talaga na gustong ayaw na mahirap na buhay, gusto yumaman, pero gustong yumaman sa maling paraan. Yan yung ko dyan na para sa akin, hindi valid yung reason nila na dahil walang tumatanggap sa kanila na mapagtatrabahuan. So, okay, ibigay natin o sabihin na natin, okay, sige, sinubukan nyo yan. So, dapat kapag naka-ipon na kayo dyan, ay lipat na ulit kayo sa maganda, di ba? Kasi hindi po maganda sa mga babae yung ganyan mga gawain. Napakadelikado, malapit po kayo sa sakit, and pag nagkasakit kayo, pwede pang madama yung mga magiging anak nyo or kung may asawa kayo. And kaya nga marami ding kumakalat ngayon na yung HIV kasi dyan nila nakukuha. So, hindi maganda po yan na trabaho. And medyo ako kay nanay kasi parang grabe siya kakulit, grabe. Talagang sanay na sanay siya So, kung gusto pala niya ng gusto niya ng ganyang trabaho, talagang mahirap na sabihin natin na alisin siya dyan. Kasi yan yung mga tao na ayaw magtrabaho ng mabibigat na trabaho, ayaw magpakahirap. Gusto kaagad, pera kaagad. Yan yung dyan Gusto na hindi nahihirapan pero gusto kumikita. Pero wala pong yung mayaman dyan sa ganyang trabaho. Kasi hindi po yan marangal. And yung mga trabahong hindi marangal, hindi po yan nagsasucceed. Maniwala kayo sa hindi po yan nagsasucceed. Diba? Kasi kumbaga, yung trabaho na yan, kumbaga, wala siyang, walang magical. Kumbaga sa amin yan yung tinatawag na walang bisa yung trabaho mo o yung kinikita mo. Kaya madali lang din mawala. So, napansin naman natin lahat ng mga gumagawa ng ganyan. Parang habang buhay, dyan lang sila sa tabi ng kalsada, paggabi, gano'n, walang mangyayari sa kanila. Ang dami din nating mga napapanood sa TV na naging din naman, kumbaga, naliwanagan sila, saka pa sila naging successful. Marami po yan, manood po kayo sa 700 Asia, saka marami, napapanood ko na mga ganyang story na nung ganyan yung buhay nila, talagang pinagsisihan din nila, tapos yung nagbago nga sila, dun pa sila, kumbaga, dun pa sila sinuwerte talaga. And dun din po nila nakilala yung Diyos. Kasi yung ganyan din na trabaho mo, sa ganyan, sabihin natin parang wala ka ng takot sa Diyos. Oo. Kaya nga sabi nga din nila, yung mga naggumagawa na ganyan, ay walang katakot-takot kasi wala din sa kanila yung takot nila sa Diyos. So, yun lang po yung masasabi ko. Ayan sa mga tagapanood po natin na sana kung mapapanood din to ng mga kababayan po natin na gumagawa ng ganyan, hindi pa huli ang lahat. Pwede po kayong magbago, pwede nyo pang kung nandyan pa kayo sa trabaho na yan, ay mag-ipon muna kayo
Tapos, yun, mag-invest kayo ng pagkakakitaan. So, maraming salamat po. God bless po. Bye-bye. Ang kabuuang kwento po ay mapapanood nyo po sa channel po ni Daddy Frankie. Ayan, paki-subscribe po ang kanyang channel. Ilalagay ko po dyan. Ayan. And ang kanyang Facebook page ay Daddy Frankie Official. Supportahan po natin mga kaibigan, mga kaagapay ang kanyang channel. Isa pong charity vlogger. And siyempre, isali po natin ang aking mga kasamaan po sa Team Daddy Frankie. Ayan, si Aling Rochelle Official, si Mons Channel, si Boss GB, si KG27, si Vance TV, si Sam Motovlog, si Rest Motovlog, si Mais TV, si Sweet Charms. And siyempre, ako po, kaagapay po, pag-support po ang aming team. So, yun lang po. And special shoutout din po sa Team Rise Above na sila po yung laging nasa likod po namin sa mga tinutulungan po namin. Lagi po silang nasuporta mula't simula, nandyan po sila. And sa mga solid po na viewers po ng Team Daddy Frankie, mega love shoutout po sa inyo. Thank you po. And God bless po sa lahat.